Hello guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode, sigurado akong mag-e-enjoy kayo. Dahil gagawa tayo ng ice crumble using ice crumble from Enjoy Philippines. Ito ay napaka-affordable, convenient, and easy to prepare. Kaya kung extra income ang hanap mo, saktong-sakto ito para sa'yo. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! So meron tayo ditong 4 na flavors ng scramble. Meron tayong mango, classic, ube, and chocolate flavor. At dahil kami lang naman ng aking pamilya ang kakain, 500 grams lang ng ating ice crumble powder ang gagawin ko. Pero ilalagay ko sa description box yung for 1 kilo na measurements and costing ng ating ice crumble. For 1 kilo ng ice crumble powder ay 6 kilos ang kakailanganin na crushed ice. Pero dahil half kilo lang or 500 grams lang ang gagamitin natin na powder, 3 kilos lang na ice ang gagamitin natin dito. Sa isang mixing bowl ay i-combine lang natin yung ating crushed ice and ice crumble powder. And using a handheld mixer ay i-mix natin ito hanggang sa smooth na at thick na yung ating texture. Kung walang hand mixer sa bahay, pwede kayo gumamit ng wire whisk. At para i-level up ang nakasanayan nating ice crumble ay pwede kayong maglagay ng whipped cream on top na meron din ang Enjoy. So ito ay 500 grams ng whipped cream powder. Sa 500 grams ng whipped cream powder ay kakailanganin natin ng 2 liters of cold water. Pero 250 grams lang ang gagamitin ko kaya 1 liter of cold water lang ang kakailanganin natin. So mix lang natin ito using high speed until fully aerated na siya. Kung gusto niyo naman na mas stiff yung ating whipped cream, reduce nyo yung amount of water. Guys, 250 grams of whipped cream powder ay sobrang dami na ng magagawa nyo. And now we're ready na to assemble. Guys, yung ipapakita ko dito sa inyo ay idea lamang or option na pwede nyo gayahin pag gagawin nyo itong pangnegosyo. At para mas lalong sumarap ang ating ice crumble ay maglalagay muna tayo ng chocolate syrup na meron din si Enjoy. Lalagay lang natin ito sa paligid ng ating cup. Ang gamit kong cup ay 12 ounce. Sunod nating ilagay yung ating ice crumble mixture. At syempre hindi mawawala ang powdered milk sa ice crumble. Naglagay din ako ng sliced mango, then top it with whipped cream. Again, optional lang to or idea na pwede nyo gayahin kung paano nyo ito i-serve ang inyong ice crumble. Pero kahit wala ng whipped cream ay pwede naman. Yung toppings natin or add-ons na gagamitin nyo ay magdedepende yan sa inyo.
ready to serve na at pwedeng-pwede nyo nang ibenta ang ating ice scramble. Guys, promise masarap siya. Personal favorite ko yung classic scramble dahil eto talaga ang nakasanayan kong bilhin way back elementary days pa. At alam nyo ba na lahat ng produkto ng Enjoy ay safe at masustansya? Ito ay BFAD approved, halal accredited, and fortified with vitamin A, C, iron, and iodine. O diba sangka pa? Saktong-sakto yung tagline nila na partner ng pamilya sa negosyo, tupad pangarap ng Pilipino. You can follow them on Instagram, Facebook, or you can avail their products in Lazada or Shopee. Ilalagay ko yung link sa description box. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!